Kadong Bisaya. So, today, pupunta ako ngayon mag-donate ng dugo. Yan. So, papunta ako ng PGH, magdo-donate ako ng dugo. Kasi yung pagdo-donatean ko, meron siyang sakit na leukemia. So, para makatulong tayo, at saka, this is my second time na mag-donate ng dugo. So, nag-aantay na sila. Nandun na sila sa sa LRT. Nandun na sila nag-aantay, mga Kadong Bisaya. And hopefully, sana makatulong tayo. Makatulong tayo sa kanila. Ito, papunta ko ng LRT. Ang init. Yan. So mamaya Kadong Bisaya, ayan, papunta na tayo dun sa kanila. So ayan, papunta tayo ng LRT. Sasakay ko lang din ng jeep. Ayan. Papunta ko ng LRT. So ayan, maglalakad tayo ng lalakad tayo ng papunta. Kanina pa sila nandun. Na-late na ako mga Kadong Bisaya. Nakakahiya. Nahiya ako kasi late na ako. Kanina pa sila nag-aantay sa akin. Kaya bibilisan ko na. Bibilisan na natin kasi kanina pa sila nag-aantay. Si nanay kanina nagagalit. Nagagalit ba't daw ako magdo-donate? Baka ano daw mangyari sa akin. Eh sabi ko, pang second time ko naman na to. Ayan, mag-elevator tayo kasi nahingal ako. Paakyat. Yan, salamat. Ayan na. Dito na tayo. Nag-aantay na daw sila dito. So ayan guys, nandito na ako ngayon. Papunta ang LRT. So papunta kami ng PGH. Papunta kami ng PGH. So doon ako kukuha ng dugo. Sige guys, off ko lang yung cam ha, kasi pa LRT tayo, baka bawal. So off ko lang yung cam kasi baka bawal yung mag-video sa LRT. Balikan ko kayo mamaya guys ha. First time ko makasakay ulit ng LRT. Ayan, paano ba to? Yun. So every week kayo pumunta dito, te? Ayan, so ayan na, good morning mga Kadong Bisaya. So nandito po tayo ngayon sa, ayan dito sa
Blood Donor Center ng PGH. So maraming salamat po. Oo, so magdo-donate tayo ng dugo. So ito yung pangalawa kong pag-donate ng dugo. So kung saan yung pagdo-donatean ko po ng dugo ay meron siyang sakit na leukemia. So it's like blood cancer po. So ayan mga Kadong Bisaya, kung gusto naman nyo mag-donate, so mag-donate tayo. Mas maganda yung tayo yung nagdo-donate, hindi yung tayo yung pinagbibigyan, di ba? So pasalamat tayo. We're so blessed for that. And mga Kadong Bisaya, actually dapat gawin ko sana ito, ipapakita ko sana sila or something like that, na kung sino yung pagdodonitan ko. Pero kaso hindi ko siya ginawa kasi nga naisip ko din na pag sinabi mong donate talaga siya. Hindi yung magdo-donate ka lang na parang wala na kailangan mo ng may kapalit. So hindi yun maganda na anuhan mo siya ng kapalit, may kapalit, di ba? Kasi kaya nga nagdo-donate tayo. So mag-donate tayo ng bukal sa puso natin. Hindi yung magdo-donate tayo na kailangan natin ng may kapalit, di ba? So hindi ko na pinakita sila. So at least ako na lang mga Kadong Bisaya. So yun mga Kadong Bisaya, kung sa tingin nyo naman ay qualified kayo for a blood donation, mag-donate kayo sa mga nangangailangan at huwag nyo nang anuhan ng kapalit. And also, dapat physically fit din kayo. So, walang mga problem or sakit, syempre. Kaya nga magdo-donate tayo kasi doon tayo sa tawag nito, para din maging safe yung pagbibigyan nyo ng dugo. That's the very important also. So, ayan mga Kadong Bisaya, inaantay ko na lamang po na tawagin ako para dito sa pag-donate ko ng dugo. So, antayin na lang natin mamaya, mga Kadong Bisaya. So, ayan, inaantay pa natin. Inaantay pa natin yung tawag nila. I think, ano na, mga susunod ata ako sa batch. Kasi per batch siya. Mga Kadong Bisaya. Per batch. So, antayin lang natin yung tawag nila. Actually, nakapag-donate na rin ako ng dugo dati sa, doon sa Samar. Nakapag-donate ako first time. So, sabi nga nila maganda daw yung nagdo-donate ng dugo. Yun yung sabi nila.